Hello, good afternoon mga ka-OFW. So, kagigising ko lang kasi galing ako ng ride kayo ng umaga. Ngayon ay magpapaservice ako ng e-bike kasi sira na yung preno. Kasi Christmas, kailangan kong bigyan ng pa-Christmas yung aking e-bike. So, ito yung aking uniform, oh. Oh, yun may logo. OFW Life Adventure. Yan po yung logo ng aking YouTube channel. So, stay tuned po. Pupunta tayo ngayon sa bike shop. Maghahanap tayo ng magandang brake para doon sa aking e-bike. Papunta ako ng bike shop, pangpapayos ako ng brake ng aking e-bike. So, stay tuned po. On the way na ako. Yan, on the way po tayo. Punta tayong bike shop. Ayan, may bike shop po dito. Ngayon, titingin po tayo ng bike. Dito ang accessories, baka meron po dito. Tingin tayo. Stay tuned mga ka-OFW. Ito mga Pilipinong bikers dito. Ayan si Kuya. Ayan mga ka-OFW, kung pupunta kayo dito, ayan si Kuya. Master yan dito. Siya ang gumagawa ng bike. Ayan o. Siya yung nagsisit up. So pupunta lang kayo dito sa Riders Hub Bicycle. Okay na, dito ako sa Riders Hub Bicycle. Dito lang po yan sa Hamdan. Stay tuned po tayo. Magtatanong ako ng brake ng aking e-bike. Ito mga ka-OFW, dito ako sa bike shop. Ang problema ay walang brake. Walang available na brake. So ngayon maghahanap tayo ngayon. Titingnan natin sa ibang bike shop. Ito yung owner ng shop. So wala dito ngayon. Yung hinahanap ko na brake para sa e-bike, wala. So, stay tuned tayo. Punta tayo sa kabilang bike shop. Dahil wala dito, takbo tayo ngayon. Punta tayo sa kabilang bike shop. Marami naman po ditong bike shop. So, makapamili ka kung saan mura-mura at saka saan mayroong available. Sana mayroon dito sa next bike shop na pupuntahan ko. Kung mayroon, dito ako kukuha. Kung wala naman, lilipat ako sa isa. Oh, wala na talaga. Hindi makapurma yung brake niya. Wala, lumulubog yung brake. Oh, hindi na pwede. So mga ka-OFW, dito ngayon sa isang bike shop. Ito, sa Alhambra Bike Shop. So titingin tayo ngayon ng brake pad. Stay tuned tayo mga ka-OFW. So mga ka-OFW, ito, ang gaganda ng bike dito. May mga trink. Hindi ko lang alam yung price, pero magagandang klase ito. Ito yung bike niya. May mga road bike din, ayan. Sunpeed, meron din. So ito yung road bike nila ngayon available na Sunpeed. Ito, maganda rin siya. So ito yung mga accessories nila. Complete rin sila mga ka-OFW. So ang tanong ngayon, yung brake na hinahanap ko ay wala. Paano kaya makakakuha nun? Ang hirap. So tingnan natin kung alin yung mas maganda. Ito ata ay brake fluid eh. Kung mas okay to, titingnan natin. Kaso brake fluid ata to. Hindi ko lang alam kung fluid ito o ano. Okay. Tingnan ko kung kasya ito o hindi o ano ba. Ito kasi maganda na to. So kung ano yung magandang brake, yun lang ang kukunin ko para matibay-tibay. Sana maganda to, kasya. Hindi ko lang sure.
kung kakasya ito. So stay tuned tayo mga ka-OFW. Titingnan natin to kung kakasya. Few moments later. Hello mga ka-OFW. It's Ahmad. It's number 1, my friend here in the bike shop. If you want to come, you know what kind of bike, just come visit in. Yes. What's Jawa Rings. okay? Everything, a road bike or Sunbeam, there is a road bike also. So this is a very good man, very humble. They give it to you in a good price. You know, I know this guy long time ago. He is a bike shop. He's complete everything. See, this guy is give it to me good price. And I know all Filipino come. I will invite you and promise to you, Ahmad is the best, number 1. Okay? See that? Now I changed my e-bike accessories. You see that? Only to Ahmad I am trusted. The other guy, sorry to say that. Because before the other guy fixed my bike. But no worry, Ahmad is the best, okay? Just come visit and they give it to you good price, okay? 1 hour later. So, bumili po ako ng bagong brake ng aking e-bike. So ngayon, gagawin ko yung e-bike ko. Kasi wala po akong tiwala sa mga gumagawang mekaniko dito, ibang lahi. So kasi marunong naman po akong gumawa ng e-bike, marunong akong mag-maintain ng aking mga bike. Ito pong electric bike ko, ako na po ang magpapalit ng kanyang brake pad. Kasi po, may charge po na 30 dirham. So yung 30 dirham, equivalent mo sa peso, umabot po yun ng halos 500 pesos. 400 mahigit po yun sa peso. Yung 30 dirham. So ako lang pong gagawa para makatipid ako. So station. Ito mga tips ko sa inyo kung paano kayo gumawa ng sarili nyong mga e-bike or bike para nyo i-maintain. Dapat matuto po tayo para makatipid tayo. Ito po yung X-Tech na hydraulic brake. Kasi yung pong e-bike ko, ang brake po niya ay ordinary brake lang. Ito po ordinary brake lang siya. So, pag po siya ay papalitan mo ng brake pad, hindi po siya papalitan ng brake pad lang, kundi lahat ng accessories na ganito papalitan. So, ang presyo po niyan ay nagkakalaga po ng 40 dirham yung isang piraso. Ay ordinary lang po yan, madali po masira. Ito po, nagkakalaga ng isang piraso is 80 dirham. So matotal, kalahati po yung kanyang presyo. Nag-gets po ninyo, kalahati po. So, kung isipin po ninyo, mahal, di ba? Pero, diyan po kayo nagkakamali. Kasi po, kung magpapalit kayo ng inyong mga equipment o mga accessories ng bike nyo o e-bike, mas gugustuhin ko pa po para sa aking opinion yung quality na. Kasi matagal po siya masira kaysa doon sa kanya. Ito po yung ginamit ko ng 4 months lang, sira na po yung brake pad niya. So papakita ko po sa inyo kung ano pa pagkakaiba. Kakalasing ko po ito at saka pakikita ko sa inyo ang pagkakaiba. So mga OFW, first, ang gagawin nyo, bago kayo magtanggal ito, ay tatanggalin nyo muna yung pinagkakabitan ng cable. Yan po, oh. Pinagkakabitan po yan ng cable. Ito yung cable. Pinagkakabitan po yan ng cable. Yan po ang una natin tatanggalin. Magtatanggal po tayo ng ganito. Ito po ang unang tatanggalin. Ayan, tanggal na po ang cable. Nakita nyo, tanggal ang cable. Ngayon, bubuksan nyo itong dito na tayo sa mismong brake. Tatanggalin po natin yan. Ayan. Ako lang po nagpapalit ng aking mga brake. Yan, okay. Stay tuned po tayo. Iangat ko ng konti para makita nyo ako. Na ako talaga yung gumagawa. Ayan, oh. Mga OFW, ako po talagang gumagawa nito. Wala po ibang gumagawa. Ayan, oh. Ako po yan. Stay tuned po ito po. Akong gumagawa. Kung kumukutingin ang aking e-bike. Papalitan ko po ito. Pero hindi ko po itatapon ito. Maghahanap ako ng brake pad. Para pang-reserva po. O, ito na mga OFW. Tanggal na siya. O, itong tandaan nyo po bago po kayo tanggal ng isang gamit sa bike, tatandaan nyo po kung paano nyo tinanggal para alam nyo kung paano ibalik, okay? Continuous po tayo. Stay tuned lang po kayo, ha? Kasi dapat po alam nyo tanggalin, alam po ninyong ibalik. Yan po pinakamahalaga.
tips ko sa inyo. Ito na po yung kanyang brake. Ayan na po, meron natitira po siya, kung nakikita nyo. Konting-konti na lang po ang titira. Ayan o, halos pantay na sa bakal. So, ayoko naman pong aabot sa punto na masisira pa po yung pinakang brake ring niya. Ito po siya. Oh, ordinary lang po siya. Kaya po siya ay hindi po talaga garantisado. Ipapalit pa ako magandang klase na para po matibay. Maghanap din po ako ng reserva niyan. Kasi ito po ang pagkakaiba nito. Ito, mga ka-OFW, itong ordinary, wala kang mabibili na brake pad na ganito. Ordinary siya, wala kang mabibili ng brake pad. Ito, oh, dito yan. Wala kang mabibili ng brake pad niyan. Yun ang pagkakaiba po niya. Pero, dyan po sa isa, sa hindi ordinary, dito sa original na ito po, makakabili ka ng brake shoes, yung brake pad niya. Makakabili ka po ng brake pad niya. So, maganda po, kasi makakatipid ka na. Gagawin ko na to. Ako ikakabit ko na siya. So, bagong lahat, lagay muna natin ay, kailangan, ilagay mo muna yung cable, wag mo muna siyang higpitan. Hindi mo na higpitan, ilalagay mo yung temporary cable. Ayan, ang unahin po natin ay itong tornilyo. Ayan, nakakabit na siya. Pero wag natin ihigpitan kaagad na mahigpit. I-try po natin na tuwan po muna siya. I-fix natin na yung tamang-tama lang. Wag po natin i-fix na tudo-tudo agad. Na-fix ko yung isa. Ito. Ito na yung bago niyang brake pad. So, ipipix ko ng ayos. Maganda na. Naikot ko na siya. So, ngayon, ipipix ko ng ayos yung yung kanyang lock. Kailangan natin ipix ng maayos yung lock para hindi na po siya gagalaw. O, yan mga ka-OFW, maigpit na. So, kung napapansin nyo, paikutin ko, wala siyang sayad. O, maganda. Ang gulong. Wala pong tunog yan. So, ngayon mga ka-OFW, susunod natin, ilagay ay brake. Ito na po, ito yung ilalagay ngayon. Dito na po tayo sa cable. Yan mga ka-OFW, maigpit na. Ngayon, titistingin ulit natin. Ayan na po siya. Okay, dikit po kaagad. Yung preno po niya, dikit kaagad. Ayan po, oh. Ibig sabihin, tama po yung pagkakabit ko ng preno. Yun lang po yun. Oh. Ito po ay hydraulic brake na. Lalagyan ko na po ng lock. Ito po yung natawag na lock. Doon sa cable. Ito po yan ang cable. Yan, kung nakikita nyo, ilalagyan natin ng lock sa dulo. Yan. Hindi siya makaka-aksidente. O, yan po. O, ito yung lock niya. O, ngayon, ito na yung finish na ginawa ko, pinix ko ngayon. So, ngayon, ayos na. O, gumagana na po, o. Gumagana po ang brake natin. Gumagana ang brake natin ngayon, o. So, ngayon po, dahil gumagana ang brake natin, doon po tayo sa isa naman, sa likod na brake. Stay tuned po tayo. Ayan. So, ngayon dito po tayo mag-adjust. Sa taas. Ayan. So, yan lang po simple yan. Para po walang sablay. O, ayan. Sinipat ko. Ayos. Walang naplis. Ayos. Sakto na po. So, ngayon, higpitan ko po ng konti. Kasi nakita ko pantay na. Yan. Hindi na mag-release yan. Okay. Ilalak na natin mga ka-OFW. Ayan. Lalagyan natin ang ating ginawa para siguradong safety. Ayan. Ayan. Ayan mga ka-OFW. Tapos dun sa ukas. Ito, hinihipitan ko na ng tornilyo. Tapos na po. Sigurado po ito. Hindi man 100% pero gagana na po ito. Ayan, testingin po natin. Hindi po, ito na eh.
Pasok po. Dikit ka agad ang tuyo. ये जरा कहते हैं कि लखनऊ में जाओ एक रात रहो तो वहीं से सामान अगर खरीदूं तो सस्ता पड़ेगा Kaya mga kakita ko yun. Perfect. सही काम Tapos na yung ginagawa ko. Ayos na. Gumagana na yung likod at harap. So, bukas magagamit ko na yung e-bike ko. Ito yung mga pinagpalitan ko. Pinaglumaan. So, kung magaling po kayo at mautak kayo, hindi nyo tatapon ng pag pinaglumaan. Ito wag po ninyo itatapon itong mga pinaglumaan nyo. Kasi pwede nyo pong kunan ng mga piyesa to. उसके बाद वो है Pwede nyo pong kunan ng mga piyesa itong mga pinaglumaan और एक na mga brake pad. हुआ भी है So, ito po yung makukunan nyo ng mga piyesa. Kung may sirang piyesa, pwede nyo pong makunan ng gamit. Okay. So, hanggang dito na lang po. Ito ang aking bike maintenance. Kung na po nami-maintenance ang bike ko, hindi na ako nabayad kasi sa mababike ng 400 pesos, di ba? So, maraming salamat sa pagsuwal sa aking YouTube channel. Sana nakapulot kayo ng ginantong aral naman sa akin. So, nakatipid kayo. At as well as natuto kayo kung paano kayo mag-maintenance ng mga e-bike o bike ninyo. Salamat po sa lahat. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, don't forget to subscribe and share and hit the notification bell para update kayo sa mga gagawin ko mga vlog. Maraming salamat sa inyo lahat. And Merry Christmas and Happy New Year. God bless you all. Thank you for watching.